lumabas lang din sa lungga niya. So mahaba-habang biyahe ito. Medyo siya, medyo pasikot-sikot yung dadaan lang sa Philippine Embassy kasi bagong lugar na nilipatan ng Philippine Embassy kasi dati sa Salwa, tapos lumipat na naman sila dito. Medyo malapit lang dito sa amin, kaso paikot-ikot lang din ang daan, kaya medyo malayo siya. Tapos naligaw-ligaw pa kami. Ay nag-guys, ang ganda talaga ng sunrise. O diba, ganda ng sunrise. So si Amo the drive. Hindi kasi uso dito sa pamilya ng amo ko yung uso sila maneho. Ayan. So habang papunta kami doon, ayan, naisipan kong magkuha ng video para naman may pang tayo, pang update tayo, diba? So papakita ko sa inyo mamaya guys yung kaganapan doon sa Philippine Embassy. Medyo maligaw lang kami dyan, konting-konti lang. Konting-konti lang, mga ano lang naman, mga 10 minutes siguro na paikot-ikot. Tinanong pa ako niya kung sure daw ba ako dun sa address tsaka sa location na send ko sa kanya, kasi ano siya guys, yung parang parang puro lang buildings talaga, tapos maraming mga yung space na charot na space na malupay. Hindi ko nga ito alam ng daanan ito. First time kung sumama kaya dito dumaan sa kalsada nito, sa highway na ito. Ayan. Kasi ano ito, minsan lang kami na pupunta doon sa kapatid niya na may bahay din sa lugar kung saan na yun ito na Philippine Embassy. Parang ang hirap i-explain. So ayan. Storytelling na lang dito. Charot. Ayan. Kaya nag-ano ako, nag-renew ako ng kontrata ko guys. Kasi tapos na yung pangalawang kontrata ko noong September 8 pa. Excuse, nabigyan ako. Ayan. Tapos sabi ko sa akin kasi diba? Tuwa naman siya. Tuwa naman siya, kaya pumayag agad siya kasi gusto makakanta ako dito stay discovered. So ayun, nag-renew din si Ilongga. Diba? Mas okay na rin guys kasi nakapagbayad ako ulit sa school pag-ibig. Tsaka dun sa uwa ko, ayan. So, sa mga gusto palang sa mga nandito sa na gusto mag-renew ng kontrata, nyo lang ako, mag-comment lang kayo dyan sa baba guys. Tapos, sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung kailangan sa pag-renew ng kontrata. At ipapakita ko din dyan guys kung ano sa inyo yung kailangan sa pag-uwi, diba? Kasi
pinapicturean yan sa amin. Pero binidyohan ko, diba? So, ina-address. Ang dami dyan tanong pa. Ano pinagagawa? Hindi ko alam kung pinagagawa ko doon. Ayan. So, malayo pa talaga kami, guys. Ayan. And siguro mga ano lang kami dyan. 5 liko. Charot. 5 liko. Ayan na, guys. Pakita ko ang aking shoes. Ayan na. Malapit na kami dyan, guys. Medyo pasukit na. So, ayun na nga ang kwento, guys. Magsi 7 years na ako dito. Nilaan. Ayan. Tapos, ayaw pa nila akong tawag, guys. Gusto pa nila magstay pa ako dito. Tapos yung alaga ko naman gusto niya na ako po. Nung nagkasawa daw siya, ewan pa, sa kanya nag-alaga sa mga buhay mo. Ano mga plano nila sa mga buhay-buhay nila. Walang klaro. Ayan. Ayan ang pinto ko, guys. Diba? Ayan, malapit na talaga kami dyan, guys. Malapit na. Dito na kami kanda ligaw-ligaw ni Ang. Paikot-ikot na kami dyan. Ayan. Tapos, guys, bawal kasi doon magkuha ng ng video talaga sa loob ng imbahada. So, nakaw-nakaw lang talaga ako doon sa sa pagkuha mamaya. So, makikita yung mga putol-putol lang ang mga video ko doon. Tapos, kung may mga question kayo, guys, na na related sa verification of contract, ayan, comment lang kayo dyan sa baba, guys, at sasagutin natin yan. Dito lang yun sa Kuwait, guys, sa Kuwait. Ayan, so ikukwento ko na rin sa inyo sa mga nandito sa Kuwait na gusto mag-renew or mag-change employer. Ayan, ang kailangan nyo lang, guys, ay photocopy ng ID ng amo nyo, yung civil ID niya, photocopy ng passport niya, perma niya, yun. Tapos contract, yun, number 1 yun. Tapos photocopy ng ID mo tsaka passport mo. Ayan, yung photocopy ng ID tsaka passport ng amo mo ay tigda-2 kung ikaw ay mag-change employer ka. Pero pag same employer lang, guys, hindi na kailangan ang passport ng amo. ID lang ng amo, okay na. 2 copy mo. Tapos ano lang kayo ng pambayad, mag-ready lang kayo ng pambayad. Nasa lang lahat yung binayaran ko. Nasa 38.750 yata yun. 38 roba or 38 nos na ito yun. O 38 nos pala yun. So ayun na nga, guys, nasa loob na ako ng imbahada. Kunwari lang, diba? Kunwari lang sa amin. Kasi, guys, bawal talaga. Tinitingnan ako dyan ng gwardiya. Ayan. So, ayan na yung contract. Ayan. Standard 2 parties. Ayan, dapat may permanent natin. Tsaka ng at ayan, ang pintuan. Entrance. Diba, maghagdan daw para sa mga balik ng gagawa. Maghagdan. Ayan. So, kunting ganyan lang. Kasi, guys, patago lang yan, guys, ang aking ginagawa na pag-video. Ayan. Panay kasi tingin ng gwardiya dyan. Ano lang talaga ako. Pasaway din. At ayan nga, guys, nakakot sa first floor. Ay, sa baba po nito. Tapos na tayo dito sa ating 3rd floor.
Yung third floor natin ay para sa is big. Ayan. So, ngayon pupunta tayo dito sa second floor ulit. Ay, ito yung OWA. Ayan. OWA membership renewal. Ayan. So, doon tayo bababa sa 6th floor? Oo, taas pa man. O Diyos ko, pinaktok-tok ka tayo ng mundo. Second floor ka pa lang. Hindi ka naman yun. Si ate, 6th floor yung pupuntahan niya. Ang sobrang taas. Second floor pa lang. So, ito na yung first floor, guys. Ayan. Diba? So, bawal na dito. Para. So, ayan na guys. Tapos na tayo. So, bababa na tayo. Ayan, magbabaya na tayo. Kita mo, ayun lang, ballpen ko. Oo. May ballpen na. Oo. Mobile number? Right, so. Ati pa Xerox ka? Dagdag naman kayo sa akin, guys. Ayun. At ayan na nga guys, pauwi na tayo. Ayan, diba? Sinundo na ako ng aking magandang amo. Ayan. So, makikita nyo, puro kahoy pa. Ano talaga dito? Nakaka-fresh. Charot, nakaka-fresh pero haggard. Kasi doon sa sa may Philippine Embassy guys, ay yun. Mainit talaga doon kasi wala kang masislungan doon. Kaya buti na lang may dala akong mini fan. Ayan. Malaking tulong yun sa akin kasi sobrang init talaga kanina. So, ayan. Charan! At ayun na nga guys, kakauwi lang. Super init guys. As in, super duper init sa labas. So, ayan. Kakauwi lang natin. Dito na ako sa kwarto namin. So, magbad tayo ng sapatos. Oh, kapuya, uy. Kanina pat ako natapos talaga. 8:30 pa lang tapos na ako. Nakalabas na ako dun sa building. So, ayun. Tinawagan ko si amo. So, sabi niya, saglit lang daw kasi natulog siya ulit. So, ayun. Naghintay ako sa kanya guys. 1 oras at kalahati. Kung tutuusin ay talaga 10 minutes lang talaga yung niya, yung babiyahiin niya. Sobrang init guys kahit nandito na ako sa loob ng kwarto namin. Kasi init. Charot. Tapos magluluto pa ako guys. Kaya maaga akong nakauwi kaya magluluto ako kung magluluto. So, hindi ako nakauwi ng maaga. Hindi si amo sana magluluto. So, ayun nga guys, papakita ko sa inyo naman ang bag ko. Anong purpose nito guys na nagdala ako nito? Tubig, walang bawas. Pinapay, walang bawas. Ayun, nadugmok na, walang bawas. Dala din ako nito, hindi ko dinagamit. Carbang, hindi ko dinagamit. So, ayan. Hindi manalubot ang cellphone. Nagdala ako, hindi din nagamit. Nandito sa Perlin. So, hindi niya makikita ang mukha muna dyan. Kaya nagligo-ligo man siya. Tapos, diba, nagdala ako nito, hindi ko nakain. Hindi nagutom. Ayan. So, diba. Tapos, nagbili pa ako ng pagkain. Lapang ito mamaya guys. Biko. Puto tsaka kutsinta. May Spanish bread.
Favorite ko yan. Pang kape-kape. Para sa kape. Saka 2 pansit. Diba? So, hulaan nyo guys kung magkano ito lahat. Itong 5, magkano ito lahat. Sa pera sa Pinas. Pera sa Pinas, ang makahula. Mayroong, 100 Gcash. Charot! 100 Gcash. 2. Dalawang 100 Gcash. Ayan. So, ayan, Haggard. Tapos, ayan, finally, nakarenew na tayo ng kontrata. Ito yung mga pinambayaran ko kanina. Saan ba yan? Ito. At ito, syempre, yung passport natin. Yung passport natin, guys. Tadan! Diba? Yan, ipapakita sa inyo yung mukha ko dyan. Tapos, ayan. Ito ba yan? Ito kanina hinanap. Saka ito. So, ano po yun? Ito guys. Ito, ang aking bagong kontrata. Ayan. So, may ano yan dyan. Papakita ko sa yung pizza ng verification. Ayan. Ito dan, September 11, 2023. So, matatapos na naman ang kontrata ko. Is September 11, 2024. Saan ba ito? Ay, 2025 pala. Hindi 24. Ayan. Diba? September 11 lang nilagay nila. Ayan. Pero may papapermahan pa ako kay amo dito sa baba kay yung English pala na kontrata namin, hindi niya napermahan. Kasi dito lang siya nagperma sa Arabic. Ayan. So, wala namang nakalagay dito na kung kailan mag-expire. Hindi na nila nilalagyan. 2023 lang. Basta nakalagay dito 2 years. Another 2 years. Ayan. So, ito yung mga binayaran ko kanina. Yung sa OWA ko, nagbayad ako ng 8 KD. Sa aking SSS, nagbayad ako ng 1,120. Magkano sa pera? 7.5. Tapos, sa aking pag-ibig na naman, sa aking pag-ibig na walang pag-ibig, charot, nagbayad ako ng 20 KD. Ayan siya guys. Oh. Yan, 20. Diba? Yamanin. Yamanin si amin. So, para kung gusto ko magbakasyon, hindi ko na kailangan pumunta pa doon sa sa imbahada kay naka-renew na ako. Diba? Ano na lang, bilhan niya na lang ako ng ticket. Puuwi niya na ako. Tapos hindi na ako babalik. Charot lang. Nanonood yung alaga ko dyan, marunong ng Tagalog ang giatay na yun ba. Kasi diba nung nagtagalog Tagalog ka tapos nagot niya ng oo. Yun daw tindihan niya na. Pero yung pinsan niya talaga, hindi mo na talaga yun maloko. Marunong nga yun sa mag-Espanyol. Kasi maganda. So, una natin kakainin dito is pangit. Pilat siyang kada. Bilat mo man. Ano ba naman ito, Sindri? Yung taon na to? Uy, kagabi yan. Kinainan ko dito. Dito ako naghapunan, diba? Ayan. So, magpansit muna ako. Tara, magpansit tayo. Sa kusina. Saan ang isang cellphone ko? Ayan. Nabuang. Hinanap ko yung isang cellphone ko. Bye.